Asenso Pinoy. Asenso Pinoy, 2008 Catholic Mass Media Awardee as Best Business Feature Program for Television. Asenso Pinoy, hosted by Francis L. Cardona. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Edmark International. Edmark Business is a business of helping people succeed. Edmark Business is a business of making people happy, feel good about themselves. December 1999 nang pumasok sina Pastor Naf at LV Trinidad sa Edmark Multi-Level Marketing Business. Magkatuwang ang mag-asawa sa pagpapalawak ng kanilang network. Ibinigay ang buong panahon upang ma-share sa ating mga Kapinoy ang biyayang hatid ng Edmark Business. And we are really blessed by having Mr. Samlo as one of the best leader that I could share, especially in the area of multi-level marketing company, because Mr. Samlo is a very low profile and he is always there, not just to teach you on how to do the business. Sina Pastor Naf at LV Trinidad ay itinuturing na model Edmarker dahil sila ang kauna-unahang Double Crown Managers, ang pinakamataas na posisyon na ibinibigay ng kumpanya. Paano nga ba nila narating ang kanilang posisyon? Ano ang kanilang naging sekreto upang makamit ang tagumpay sa Edmark Business? One of the many keys for someone to become successful in life is a strong desire. You become achiever is not easy. A lot of hard work, a lot of sacrifices. If you have a strong desire of achieving your dreams and your goals, then you can overcome every obstacles in life. Ang ginagawa ko kasi, paglalabas ako, parati ako may flyers sa bag ko. Kahit saan ako magpunta, yung mga samples na yan, kahit saan ako magpunta sa mall, sa supermarket, basta meron akong opportunity, isinishare ko agad yung business. Nakitaan ang tunay na pagmamahal sa negosyo. Kaya naman sila naging katuwang ni Mr. Samlo, Chairman and CEO ng Edmark International, at Joey Orquia, Presidente ng Edmark International, sa pagpapalawig pa ng kumpanya sa ibang bansa. As one of the Edmark training consultants, so my role is to make it sure that the Edmark education system is applied effectively in every Edmark outlets all over the world. Tila nga isang panaginip mula kina Pastor Naf at LV ang kanilang magandang nararanasan sa Edmark International MLM business. Ngunit ang lahat ng kanilang pagsisikap ay may karampatang biyaya mula sa Panginoon. We received our first house fund in the year 2005, and that is doing our Edmark business here in the Philippines. Then another blessing of this year 2010 is another brand new house and lot here at Crosswind, Tagaytay, which is also part of the Edmark marketing plan. So by God's grace, I received 4 cars and 2 houses and lot. Sino ang mag-akala ng isang dating helper mechanic at dating OFW sa Middle East ay aasenso? Talaga namang nakakabilib ang mag-asawang Pastor Naf at LV Trinidad. Tara, silipin natin ang kanilang bagong tahanan, ang kanilang dream house sa Crosswinds, Tagaytay. Dream ko to na magkaroon ako ng bahay sa Tagaytay. Talagang nai-enjoy ko ba yung yung labor mo. Talaga. Hugutin natin ang tunay na nararamdaman ng mag-asawa sa patuloy na pag-ulan ng blessings sa kanilang buhay. In everything, give thanks to the Lord. And that is a heart of gratitude. Pag nakikita ko din ang aking mga anak, ang aking buong sambahayan ay punong-puno kami ng kasiyahan na talagang magpasalamat at magpuri sa Panginoon doon sa buhay na pinagkaloob niya sa amin, kalakip ang lahat ng mga pagpapalang ito. Hindi namin matapos pasalamatan ng Diyos. Lumaki ako, hindi ko naranasan niya. Kaya nagpapasalamat ako na ibigay namin sa mga anak na. Kaya ganun din yung namin na magpatuloy sa Edmark. Hindi namin na-expect na magkakaroon kami ng ganitong klaseng biyaya. Sa lahat po ng mga Edmarkers, we encourage you, wag po kayong magsawa, wag po kayong tumigil. God will bless you even more and more abundantly. Your example and your rewards dito po sa Edmark, it's a message to all the Edmark distributor that this dream can become a reality in your life. Yun yung isang naituro ng daddy sa amin, tsaka ng Edmark talaga is
to dream, to have a dream. Talagang wag magsasawang magkaroon ng pangarap. Thank you lang sa support and andito lang din kami para i-support sila. I really thank God for this great opportunity because what I felt is the sense of fulfillment because this is really my greatest dream in life to make an impact to the nations of the world by sharing what I have received from the Lord, and that is by sharing all the experiences that we gained from doing Edmark business since the time that we started in 1999. All the mistakes, all the ups and downs and the hardship. Kung naghahanap kayo ng isang magandang oportunidad para madagdagan kung ano man yung ating kinikita ngayon ay isa nang I strongly recommend ang Edmark Multilevel Marketing dahil unang-una ay sa kanyang mahigit na 10 taong karanasan sa industriyang ito. At pangalawa, ang Edmark lamang ang sa karamihan ng mga multilevel marketing na narito sa Pilipinas ang nag-iisang may sariling building. Asenso Pinoy! Pinoy Outstanding! Now that you know which way to go.